Ngayon naman po ay ipapaliwanag ko sa inyo kung paano mag-multiply ng rational algebraic expressions sa Filipino. For example, ipag-multiply natin at ipag-simplify. Pagkatapos i-multiply, i-simplify ang rational algebraic expressions. So, example number 1. A over 2B times A over C. So, parang sa pag-multiply lang ng fractions, ipag-multiply natin yung numerator by numerator, denominator by denominator. Kaya, A times A, yan ay A squared. Tandaan, kapag nag-multiply tayo ng magkatulad lang na variable, kinukopya lang natin ang variable, tapos ipag-add yung exponents. Okay, sa denominator 2b, i-multiply sa denominator na c, kaya meron po tayong 2bc. Okay, so ito na po ang final answer. Another, we have 3x over 4y squared times y over 8. Na para mas mapadali din ang pag-simplify ng product ng rational algebraic expressions, mas magandang titingnan po natin kung mayroong common factor sa numerators at sa denominators. So, makikita po natin dito, meron pong y sa numerator sa isang rational algebraic expression at meron pong denominator na y squared sa isa pang algebraic expression. So, ibig sabihin nun, may common factor na y sa numerator at sa denominator. So, pwede po nating ipag-divide muna yon sa common factor. So, itong y, kung i-divide natin sa y, ang sagot ay 1. Ito ay magiging 1. Itong y squared naman dito sa denominator, kapag i-divide natin sa y, ang sagot ay y. So, y na lang po dito, 4y sa denominator sa isang algebraic expression. So, ibig sabihin, ang ipag-multiply na lang po natin ngayon, at sure na po tayo na simplified na siya, ay ang 3x times 1. Kaya, 3x times 1, meron po tayong 3x. Tapos, sa denominator, we have 4y times 8. So, yung 4, i-multiply natin sa 8, kaya meron po tayong 32. Tapos, kinukopya lang po natin ang y. So, bali 4y times 8 ay 32y. Okay, another example. We have x squared minus 8x plus 12 all over x squared minus 16 times 4x plus 16 all over x squared minus 4x plus 4. So, gaya ng sinabi ko kanina, para mas mapadali ang pagkuha ng simplified na product, ifa-factor muna natin yung numerators at denominators ng rational algebraic expressions kung meron itong factors. So, makikita po natin dito sa una pong numerator, ito po ay general trinomial na ang a ay equal sa 1. So, ipa-factor lang po natin yung first term at yung last term. So, ang factors ng x squared ay x at x. Tapos, yung factors ng 12 na ang 10 dapat ay negative 8 ay ang negative 2 at negative 6. Kasi kung ipag-multiply natin ang negative 2 by negative 6, ang sagot ay positive 12. Samantalang kapag ipag-combine natin ito, yung negative 2 at negative 6, pag sinasabing ipag-combine, kapag magkatulad po ang signs ng ipag-combine po natin, kinukopya lang po natin ang common sign na yon, tapos ipag-add yung number. So, makukuha po natin yung negative 8 dito sa coefficient ng middle term. Ibig sabihin nun, itong x minus 2 at x minus 6 ay mga factors ng x squared minus 8x plus 12. No, pagdating naman po dito sa denominator na x squared minus 16. So, kung natatandaan po natin, ito ay difference of 2 squares. At ang patterns lang nun ay kuhanin lang natin yung square roots ng first term at yung last term.
or ang factors ng first term at ang last term. So, ang factors ng x squared ay x saka x. Ang factors naman ng negative 16 ay positive 4 at negative 4. Okay. Na pagdating naman po dito sa numerator sa isa pang algebraic expression, rational algebraic expression, may makikita po tayong common factor. So, applicable po dito yung common factoring. So, hindi po sa lahat ng polynomial, inuulit ko na applicable yung common factoring or common monomial factoring. Tulad ng may nagtanong kung pwede po bang kahit anong methods ang gagamitin sa pag-factor. Okay, so ang sagot po doon ay hindi. So, depende po kung ano ang kaharap mong polynomial. So, dito po, sa rational algebraic expression na ito, ang numerator niya, applicable po dito yung common monomial factoring. Kasi kung titingnan po natin sa unang term at sa pangalawang term, meron po silang common divisor or tinatawag na greatest common monomial factor. At yun ay ang 4. Tapos, makuha naman to dito, kapag ipag-divide po natin yung 4x by 4, ito po yung sagot, x. Tapos, yung 16, i-divide natin sa 4, ang sagot ay 4. Kaya, ang factors po nito ay 4 times the quantity of x plus 4. Sa denominator naman na x squared negative 4x plus 4, kung inyo pong natatandaan, ito po ay perfect square trinomial. Kaya ang factors po nito ay dalawang magkatulad na binomial at ito po yon. Okay, so check po natin. Ang factors po ng x squared ay x at ang factors ng positive 4 ay negative 2 at negative 2. Dahil kapag ito po yung ginagamit nating factors ng positive 4, yung dalawang negative 2, dahil ang middle term ay negative. So, kung ipag-combine po natin yung negative 2 at negative 2, makukuha po natin yung negative 4. So, ayun po siya. So, napapansin nyo po dito, magkatulad po yung binomial factors. Kaya, yung x squared negative 4x plus 4 ay tinatawag na perfect square trinomial. So, ito po yung mga factors niyan. Na pagkatapos po tayong mag-factors or magsulat ng mga factors ng numerators at denominators, titingnan po natin kung mayroong tinatawag na common factors sa numerator at denominator. So, i-divide po natin yon by that common factor para ma-simplify po natin. So, tulad po nito. Dito po, meron po tayong factor na x minus 2. Titingnan po natin sa baba. Okay, dito wala. Pero pagdating po dito sa isa pa, meron pong dalawang x minus 2. So, ibig sabihin, common yung isang x minus 2. Makakancel po natin yung isang x minus 2 dito. So, i-divide po natin ang x minus 2 by x minus 2, magiging 1 na lamang ito. So, pati din po itong dito, isang x minus 2. So, yung isang x minus 2 lamang kasi dito sa numerator, meron lang pong isang x minus 2. Ibig sabihin, sa denominator, kahit ilang x minus 2 po dito, isa lang po ang ika-cancel natin or isa lang po doon ang i-divide natin by the common factor na x minus 2. Okay. Now, tingnan natin si x minus 6 kung may katulad ba siya. Si x minus 6 sa baba, okay, wala siyang katulad. Ibig sabihin, yung x minus 6 ay hindi po siya common factor. No, tingnan po natin, yung 4, meron ba dito na 4 yung factor? Okay, so wala sa denominator. Kaya si x plus 4, kaya yung x plus 4 na factor, tingnan po natin sa baba. Okay, so meron po siyang katulad. So, ibig sabihin nun, ang x plus 4 ay common factor din ng sa numerators at denominators. So, ibig sabihin makakancel natin yan. So, x plus 4 divide x plus 4 magiging 1. X plus 4 divide x plus 4 magiging 1. Okay, so ano pa ba? So, wala na. So, kapag wala ng common factors, ayun na po yung time na kukunin po natin yung product or hayaan lang po natin yung product na isulat in factored form. So, tulad po nito, x minus 6
times 1, that's x minus 6. So times 4 times 1, so that is equal to 4 times the quantity of x minus 6. So bali, sinusulat ko lang dito yung factored form na product. So, tulad mo dito sa baba, 1 times x minus 4 times 1 times x minus 2. So, bali, ang sagot ay x minus 4 times x minus 2. So, ito na po yung simplified product in factored form. So, mas maganda po kasi naka-factored form yung product para mas makikita po natin kung meron pa bang common factors sa numerator at denominator. Okay, so hayaan na lang po natin na naka-factored form yung product. Okay, another one. We have 9 minus x squared all over x squared plus 6x plus 9 times 3x plus 9 all over 3x minus 9. So, itong dito sa 9 minus x squared, pwede po natin siyang isulat, or actually, ayun po talaga ang gagawin natin. Yung 9 minus x squared, isulat po natin in descending order of powers na nauna dapat yung may variable. So, ibig sabihin, kung i-arrange natin yan, mauna po dapat si negative x squared. Saka na po si positive 9. Tapos, kung ifa-factor po natin to, meron pong common factor sa kanila na negative 1. So, bali magiging negative. So, ito ay magiging negative times x squared minus, this is positive. Okay, I'm sorry. So, bali yung negative x squared saka 9, i-rearrange lang po natin yan. So, that is negative x squared plus 9. Plus 9 dahil ito po ay positive. Okay? Tapos, yung common factor nila ay negative 1. So, bali magkakaroon po tayo ng factored form niyan na negative 1 times x squared minus 9. Tapos, yung x squared minus 9 po natin, kung naalala nyo po, ito po ay difference of 2 squares. So, yung x squared minus 9, ang factors po niyan ay x plus 3 at x minus 3. Tapos, yung negative po dito, ito po yung common monomial factor nila kanina na negative 1. Ito po yun. Okay. Now, pagdating kay x squared plus 6x plus 9, ang factors are dalawang binomials na x plus 3 at x plus 3. So, bakit ganito po? Dahil ito po ay perfect square trinomial. So, ang factors po ng x squared ay x at x. Ang factors ng 9 na ang sum ay 6 ay 3 at 3. Or positive 3 at positive 3. Okay. Na dito naman po tayo sa 3x plus 9. Yung 3x at 9, meron pong tinatawag na common monomial factor na 3. So, yung 3x divide natin sa 3, ang sagot ay x. 9 divided by 3, that is equal to 3. Now, dito naman tayo kay 3x minus 9. Si 3x minus 9, meron ding common monomial factor. Yun po ay positive 3. So, yung 3x divided by positive 3, that is x. Negative 9 divide positive 3, that's negative 3. Okay. Na pagkatapos ma-factor lahat, ayan na po yung time na titingnan natin kung anong mga common factors sa numerators at saka sa denominator. So, titingnan po natin kung sa numerator may makikita tayong factor na ganyan na may katulad din po doon sa denominator. So, tulad po nito, x plus 3. Titingnan po natin sa denominator kung mayroon po bang x plus 3. Okay, so dito agad meron na pong x plus 3. So, dito pa lang makakancel na po natin ang x plus 3. So, meron po tayong x plus 3 divide x plus 3. Ito po ay magiging 1. So, ito ganun din po, magiging 1. Okay, now, ito din ba ika-cancel natin? Okay, hindi po muna. Tingnan natin mamaya kung meron pa siyang katulad na x plus 3. Now, dito po muna tayo kay x minus 3. Si x minus 3, tingin po tayo sa baba. So, ito po, may katulad po siyang x minus
3. Ibig sabihin, yung x minus 3 ay common factor din. So, kakancel po natin yan. X minus 3 divide x minus 3, that is equal to 1. Ganun din po dito sa baba. Okay? Now, pagdating po dito, kay positive 3. Meron kayang positive 3 din po sa baba. Tingnan natin dito. Okay, dito lang pala sa ilalim. Okay? So, ito po, makakancel din po natin to. Yung 3 divide natin sa 3 maging 1. So, ganun din po ito, magiging 1. Okay. So, isa lang natira sa taas. Meron po tayong x plus 3. So, meron pa bang isa pang x plus 3? Okay, yung kanina dito sa denominator. Okay, so pwede pa nating makancel. So, yung x plus 3 dito, divide x plus 3, magiging 1. So, ganun din po dito, magiging 1. Okay. Si negative 1 kaya, meron kaya siyang katulad dito sa denominator? Okay, so wala siyang katulad. Ibig sabihin, hindi common factor yung negative 1. So, dahil dyan, ipag-multiply na po natin yung mga numerators at yung mga denominators. So, we have negative 1 times 1, that is negative 1. Times 1, negative 1. Times 1, negative 1. Negative 1 times 1, that's negative 1. Now, sa denominator po tayo. 1 times 1, 1. Times 1, positive 1 po ulit. Times 1, that's still equal to 1. So, ibig sabihin, meron po tayong negative 1 divided by positive 1. Kaya meron po tayong final answer na negative 1. So, ito po yung simplified product natin. Okay, another example. We have x squared minus 2x times x all over x squared minus 5x plus 6. So, dito po sa x squared minus 2x, meron pong common monomial factor na x. Yung x squared, i-divide po natin kay x, ang sagot ay x. Yung negative 2x, i-divide po kay x, ang sagot ay negative 2. Okay, kay x po, wala na po itong ibang factors maliban sa 1 at itself or yung x mismo. Okay. Tapos dito po sa x squared negative 5x plus 6, so ito po ay general trinomial na ang a ay equal sa 1. So ibig sabihin, madali lang siyang i-factor. I-factor lang po ang unang term pati yung last term. So x squared, ang factors are x at x. Tapos yung factors ng positive 6 na ang sum ay negative 5 ay negative 3 at negative 2. Kasi po yung negative 3 times negative 2, ang sagot ay positive 6. Kapag ipag-combine naman po natin yung negative 3 at negative 2, makukuha po natin yung negative 5 na coefficient po ng middle term or yung x term po dito. Okay. Now, ito po dito, x squared minus 2x, considered to na may denominator na 1. Kaya meron po tayong denominator na 1 dito. Actually, kahit hindi po natin ito isusulat, understood na po yun na meron pong denominator na 1 yan. So, sinulat ko lamang ito para mas nakikita nyo alin ang numerators at alin ang denominators. So, ayan. So, dahil na factors na po natin, nabigyan na po natin ng factors, ang numerators at denominators, ito na po ang time na titingnan po natin kung may common factors sa numerator doon sa denominator. Okay. Start po tayo kay x. Meron kayang x dito? Dito wala. Dito kaya meron? Okay, wala pong x dito. Okay, may nakikita kayong x dito pero hindi lang po siya talaga mag-isang x, kundi may kasama po siya. It's a binomial. Yung tinutukoy po natin ditong x ay isang term lamang. Okay, yung pagdating po dito sa baba, kung may nakikita po kayong x doon or dito, yan po ay binomial. So, hindi po tayo pwedeng mag-cancel ng monomial na x dito at yung x dito na may kasama po siya. Okay? Ito po kasi ay binomial, ito po ay monomial. So, hindi po pwede yon. Hindi po natin matatawag na common po sila. Magkaiba po sila. So, ibig sabihin, yung x ay wala pong common dito sa denominator. Okay? Paano po sa numerator, ma'am? Bawal po sa numerator kasi nga, pag numerator, ipag-multiply nga natin yon. Hindi po natin yun ipag-divide. Okay? So, tingnan po natin kay x minus 2. Okay, si x minus 2, dito po walang katulad. Okay, pagdating po dito, so meron pong katulad siyang x minus 2. Ibig sabihin nun, si x minus 2 ay common factor. So, makakancel po natin to. X minus 2 divide x minus 2 magiging 1.
x minus 2 divide x minus 2 magiging 1. Okay. Tapos, dito po tayo kay x. So, again, si x ay wala pong common sa denominator. So, dahil doon, na-check na po natin yung mga numerators lahat. Kung may common ba doon sa denominator, ayan na po yung time na ipag-multiply na po natin yung numerator by numerator at denominator by denominator. Okay. So, we have x times 1 times x, that is x squared. Okay. Tapos, 1 times x minus 3, that is x minus 3. Okay, pwede din po natin itong isulat as factored form. So, ang factored form po nito ay x times x, or pwede natin isulat dito, factored form. Dahil tulad ng sinabi ko kanina, pwedeng factored form, pwede ding hindi. At magandang naka-factored form para mas nakikita natin kung may common factor pa ba. Okay, so ito po yung factored form niyan. X times x all over x minus 3. Okay, another example. We have 4a minus 12 all over 3a plus 6 times 6a squared minus 24 all over a squared plus 3a minus 18. So, tulad ng sinabi ko, i-factor po muna natin lahat. Yung numerators at denominators. So, yung 4a minus 12, meron po itong common monomial factor na 4. Tapos yung nandito, nakukuha lang, pag-divide po natin sa bawat term po dito sa kanilang common monomial factor. So yung 4a, divide po natin sa 4, ang sagot ay a. Negative 12 divided by 4, that is negative 3. Kay 3a plus 6 naman, meron din silang common monomial factor na 3. So yung 3a divided sa 3, that is a. Positive 6 divided by 3, that's positive 2. Now, dito naman. Dito po sa 6a squared minus 24, meron pong tinatawag na common monomial factor na 6. So, bali, ang maiwan po dito ay, sa loob ng parenthesis ay, bali, 6a squared, i-divide po natin sa 6, ang sagot ay a squared, di ba? So, that is a squared. Tapos, yung negative 24, divide po natin sa 6, ang sagot po niya ay negative 4. So, mapapansin nyo po, ito po, a squared minus 4, ito po ay difference of two squares. At ang factors po nito ay a plus 2 at a minus 2. Kaya ito na po yung nakikita nyo dito. A plus 2 times a minus 2 para dito kay a squared minus 4. Tapos yung 6 yung common monomial factor nila. Okay. Tapos a squared plus 3a minus 18. Ang factors niyan ay a minus 3 at a plus 6. Bakit? Yung a squared, we have a times a. Yung negative 18, meron tayong negative 3 times positive 6. Kasi, magkaiba ang signs kapag ipag-multiply natin, makukuha po natin yung negative. And 3 times 6, that's 18. Samantalang kapag ipag-combine naman po natin yung negative 3 at positive 6, makukuha po natin yung positive 3 dito sa middle term. Bakit po? Kasi po, di ba, kapag nag-combine po tayo ng numbers na magkaiba po ang sign, ipag-subtract po natin yon. Tapos, kopyahin po ang sign ng number na mas mataas ang absolute value. Kaya makukuha po natin yung positive 3a dito. Okay? So, mag-iingat po tayo sa paglagay ng positive at negative kung saan dapat ipopwesto. Dapat tamang pwesto po yun. Kasi po, kapag magkamali din po kayo dito pag factors, so mamamaliin na din po yung product po ninyo. Okay? So, dahil natapos na po pag-factor, titingnan na po natin isa-isa. Okay, si positive 4, meron kayong katulad dito sa baba? Okay, wala siyang katulad. So, ibig sabihin hindi siya common factor. Yung a minus 3, meron kaya dito? Okay, so meron ditong a minus 3. Ibig sabihin, makakancel po natin yan. So, a minus 3 divide a minus 3, that's 1. So, ganun din po dito magiging 1. Tapos, si 6, meron kaya siyang katulad? Okay, yung 6, wala siyang katulad dito, pero meron po silang common factor ni 3. Anong common factor nila? Yung 6 at 3, common factor nila ay 3. So, yung 6 divide mo sa 3, magiging 2. Okay? So, magiging 2. Ito. Okay, ito pa ito ha. Tapos, yung 3 divide mo sa 3, ito ay magiging 1. Alright.
Now, dito po tayo kay a plus 2. A plus 2, tingin po tayo sa baba. Okay, mayroon siyang katulad sa denominator dito. Ibig sabihin, ito ay magiging 1. Ito din ay magiging 1. Tapos, tingnan natin sa a minus 2. Si a minus 2, tingnan natin sa baba. Okay, so walang katulad si a minus 2. Ibig sabihin, hindi siya common factor. So, dahil dyan, proceed na po tayo sa multiplication. So, we have 4 times 1, that is 4, times 2, 8, times 1, that's 8, then times a minus 2. Kaya meron po tayo ditong 8 times the quantity of a minus 2. Okay, so ito ay naka-factored form po. Okay, sa baba, we have 1 times 1 times 1, so that's 1. Times a plus 6, so we have a plus 6 dito sa baba. Okay, so ito na ngayon ang simplified product in factored form. Okay, another one. So this is the last example. So ito po, 3x squared minus 3x minus 36 all over 2x squared plus 8x minus 10 times x squared plus 3x minus 10 all over x squared minus x minus 12. So dito po sa numerator na ito, ang common factor ay 3. And then sa other factor, so ito po yun. Makukuha pagka-divide natin ang bawat term dito sa common monomial factor. So we have 3x squared, divide 3, that's x squared. Negative 3x divided by 3, that's negative x. Then negative 36 divided by 3, that's negative 12. So ito pong x squared minus x minus 12, ito po ay factorable pa po, pero hindi ko na po siya ipa-factor kasi meron po akong nakita dito sa baba na katulad po niya. Okay, so ito po yon. Okay, tapos dito po tayo sa denominator na to. Yung 2x squared plus 8x minus 10, mayroon pong tinatawag na common monomial factor na 2. Tapos yung may iwan dyan, kapag kinukuha natin yung common monomial factor, baling may iwan po sa loob, ay x squared plus 4x minus 5. Diba? Kasi 2x squared divide mo sa 2, that's x squared. 8x divide mo sa 2, that is 4x. And then negative 10 divide mo sa 2, that is negative 5. Pero ito kasi ay factorable pa. At wala naman akong nakikita na katulad doon sa numerator, kaya ito ay finactor ko. Ito, ang factors po nito ay x plus 5 times x minus 1. Kasi po yung x times x, that's x squared. 5 times negative 1, that is negative 5. Tapos kapag ipag-combine po natin yung 5 at negative 1, ang makukuha po natin ay positive 4. So bali ito na po yung factors ng 2x squared plus 8x minus 10. Okay. Now, dito po tayo sa x squared plus 3x minus 10. So, ang factors po niyan ay x plus 3 times x minus 1. Sa x squared, dito po x and x. Sa negative 10, positive 5 at negative 1. So, tandaan palagi kapag negative yung pinagkuhanan ng factors, ang factors po niyan ay isang positive at isang negative. So, tamang pwesto po dapat kung saan ilalagay ang negative at positive. So, dito po, kay 5 nilalagay ang positive para makuha yung, actually, that is not 1, but that is 2. Okay, so we have x times x, this one, x times x, that is x squared. And then, para kay negative 10, positive 5 at negative 2. Okay, this is negative 2. Okay, bakit? Kasi po, 5 times negative 2, that's negative 10. Then, 5 minus 2, that is positive 3. Okay, dito po tayo sa baba. So, itong baba, hindi ko na finactor kasi meron po siyang katulad dito kanina. Okay. Ibig sabihin nun, kapag tapos na po tayong mag-factors, cancel na po natin.
divide na po natin ang numerator at denominator but by that common factor. So, sa 3, so makikita po natin, wala pong 3 dito sa denominator. So, hindi common ang 3. Si x squared minus x minus 12, so ito po ang kakommon niya. So, divide po natin yan. Ito po ay magiging 1. Ito po ay magiging 1. Okay. Tapos, kay x plus 5, so meron po tayong x plus 5 dito. So, ito ay magiging 1. Ito ay magiging 1 din. Okay, sunod. Si x minus 2, walang katulad si x minus 2, kaya hindi po siya mawawala. Mananatili po si x minus 2. So, ganun din po si x minus 1 dito at si positive 2. So, ito na po yung time na ipag-multiply na po silang numerator by numerator at denominator by denominator. So, we have 3 times 1 times 1 times x minus 2. So, magiging 3 times the quantity of x minus 2 all over 2 times the quantity of x minus 1. Okay, ito. X minus 1, saka yung 2. Kaya we have 2 times x minus 1. Sa numerator naman, 3 saka yung x minus 2. So, this is now the final answer.